So, hi designers. Si Paul ito at bibigyan ko lang kayo ng mga tips kung paano natin gagawin yung design. So, first natin gagawin is yung wall. Yung wall na 'to, tini-trace ko lang siya galing sa plan ng PDF. So, yung gamit kong PDF is PDF Exchange Viewer. Libre lang siya, para siya ng ano, Adobe PDF. So, ang ginagamit kong pang snapshot is yung snapshot tool na nandito. Tapos i-drag lang natin. Ayan. Tapos export. Ayan, to image. Tapos i-locate nyo lang yung saan yung folder na paglalagyan nyo. Like, ito sa akin, Brian Word. Okay lang natin. Tapos DPI. Importante yung DPI kasi yan yung nagko-control ng, I mean, yung sa DPI yung nagbibigay ng resolution and file size ng image. Pag malaki siya, minsan hindi siya tinatanggap ng Floorplanner pag in-upload na doon. So minsan naglalaro lang ako sa 150 tsaka 300 DPI. Tapos ang file name natin is yung nasaan na ba ako? Ground floor. Tara natin ground floor muna. Yan. Meron akong nagawa so kahit export ko pa rin, yes to all na lang. Yan. Punta tayo sa ground floor muna. Ayan. Yan, tapos ko na 'tong project. So, ipapakita ko na lang kung paano ko ina-upload. So, punta tayo sa main tools. Or sa startup nyo, may magpapakita naman 'to ng ano eh, ng upload image. So, sample gawa ko ng isang project. Create project. So, name project, create project. Yan. Lalabas agad yung yan, room wizard, upload image, tsaka empty plan. So, yung ginagawa ko agad, yun na nga, snapshot, tapos save, tapos diretso na ako sa upload image. Tapos choose file, yan, puntahan ko yung Brian Ward. Nilagay ko siya as ground floor 300 DPI. Yan. Minsan, ito, hindi siya nag-open. May ano siya, may maximum na ano, capacity ng, I mean, maximum na tinatanggap ng file size ng image. Medyo loading talaga siya. Pag 100 DPI naman or 150 DPI, ano lang, nag-upload din siya agad. Kaso, ang problema doon, malabo lang yung image. So, balik tayo dito sa ano, sa design. Okay, meron na tayong ano, ay, hindi pa rin nag-upload. I-upload ulit natin. So, yung first niyan, hindi siya naka-scale. Itong ano na to, background na yan. Lagyan natin 50%. Yan. Hindi siya naka-scale. So, ang gagawin nyo para ma-scale siya, ito yung gamitin nyo, set scale. I-click nyo dito, yan, sa dimensions. Tapos, click ulit. Tapos, cm tayo. So, wag ano, 240 cm yung gagawin natin. 240 cm. Ayan. Tapos yan, scaled na siya. Di pa rin nag-upload. Gusto ko example yung nandito. Ground floor. Ayaw pa rin. Try natin i-refresh to. So, ayan. Ilalagay ko lang siya sa sample, wala pa akong walls. Ilalagay ko lang siya dito. Yan, kahit saan dyan. Tapos, gagawa kong walls, pero i-check ko muna yung dimensions niya. So, letter D sa shortcut. Ayan. Check muna natin, tapos click nyo yung dimension, 35 cm. So, 35. Tapos, i-check nyo rin yung section, yung height ng wall. Importante yung sections talaga sa atin. Para ma-determine natin yung height ng wall. Ayan, 260 siya. 260 cm.
So, um, W key sa keyboard. Yan, tapos lagyan natin thickness ng wall, which is 35. Tapos yung wall height to 60. Yan. Tapos i-click lang natin sa corner to corner tayo. Ayan. Meron na tayong wall na ginagawa. So, yun nga, sample, tapos itong ginagawa ko, shift natin, drag, ayan, para delete na lang. Sample tapos na yan, yung walls. Ang gagawin naman natin is yung yung mga furnitures na maglalagay na tayo. So, sa mga furnitures natin, dito lang tayo, furnitures. Yung sa akin, common na kasi yung mga pinagagamit ko na furnitures. So, dapat siyempre meron tayong ceiling light, center table or coffee table yung tinatawag nila. So, isa-search na lang natin as coffee table. Ayan. Pero yung sa akin kasi, may mga napansin akong mga branded na siya. So, ayan, meaning Pierce bookcase. Lahat 'to naka-Pierce na brand, Pierce coffee table, ayan. Minsan hindi naman siya nagma-matter sa client yung mga brand ng furnitures, meaning puwede mo lang ilagay siya diyan, kahit ano. Minsan naman may client naman na nagde-demand na ganito yung porma nung, sample ito media console, gusto niya buong cabinet, kasya yung TV sa buong cabinet. Tapos ito Pierce din 'to yung end table. Yan lang yung mga ano natin, yung mga ginagawa natin. So dito, ayan, kung dito naman tayo sa water closet, etong water closet madali lang din. So hanap kayo dito, bathroom. Puwede rin kayo sa bathroom furniture, ito. Puwede rin kayo sa toilet, yung toilets. Yung iba yun may mga PWD na toilet, puwede niyo ring ilagay. Yan, may nakataas na rin. In my case, ginagamit ko lang lagi ito. 'Pag may nakalagay na PWD na space dito, puwede niyo ilagay 'to, etong mga 'to. So, ayun dito niyo lang mahanap yung mga water closet niyo. Kayo na bahala kung anong gusto niyong ilagay sa design. Sa'kin laging ano lang siya, simple. So, yung kunyari simple lang 'to, iki-click ko siya tapos lalagyan ko siya ng star or ano siya, add to favorites siya, eh. So, makikita ko siya sa favorites ko. Yun, hanapin ko na lang. Medyo madami na akong nilagay na favorites pero hanapin ko pa rin siya. Wala siyang filter na words para doon. Eto nandito siya. So ilalagay ko na lang siya, drag. Gano'n din sa basin natin or lavatory. Bathroom, tapos, bathroom furniture, puwede na rin siya sa bathroom furniture. Kasi yung bathroom furniture kumpleto na siya like may mirror, may towel, and may faucet na rin. So click natin yung bathroom furniture, ayan. Eto siya, meron na siya. Ida-drag na lang natin. Tapos, yung ibang bathroom furniture, pwede nating i-resize. So, nakita natin medyo malaki, pwede nating i-resize. Ayan, eto lang or scale pala, scale. Pagdating naman sa lighting natin, eto lighting. Eto, ah, hinahanap ko lang din sa category ng lighting, 'yan. Tapos ceiling, indoor, ceiling, tapos um, ceiling flashlights, 'yan. So nandito siya, ida-drag natin tapos, ah, adjust ko lang yung ilaw, yung color ng ilaw tapos 'yan. Kasi nag-ano siya, 'pag nilagay mo siya as default, sobrang lakas niya. Eto, ilagay ko lang siya tapos yung lighting niya nandito, pagka-render niya, malakas siya. Sasampulan ko kayo. So, eto yung mahina, eto. I mean
Titanggalin na lang natin 'to. Ayan. Malakas versus mahina. Ito yung malakas na ano, lighting, tapos ito yung mahina na lighting. Save muna natin, 3D. Tapos double click lang natin. Ayan. I-render natin ng ipaglayo muna natin. Ito na yung magandang update bagong update na move na natin yung 3D. Uy. Ayan. Testing pa lang naman 'to. Update ulit natin para hindi masira yung view ko. Ayan. Yung render diyan, lalabas na lang siya dito sa gilid, sa top right natin. So, regarding sa pinto, yun, depende pa rin siya sa design nyo, tsaka given ng given plan. So, sa akin, 225 na cm, 2,250 mm. Which is, yun, nandito na siya. Given na siya sa plan. Ayun. Tsaka, ito. Yun na yung maximum height niya sa windows and doors niya. Ayan. So, nakita niyo yung difference. Ito yung pinahinaan natin. Ito yung default. Pag ni-render siya, sobrang lakas niya. Masakit siya sa mata. So, may sample ako nito. Tingnan natin sa back na lang natin to. I-delete. Punta tayo sa exports. Ayan. Yan, ito yung kinalabasan nung project na nirender ko. Tapos, yung lighting niya hindi ganun kalakas. Yung iba kasi naka-default lang. Kaya hindi nila napapansin na sobrang lakas na pala nung lighting nila. So, para lang mapabilis yung mga yung gawa nyo, i-save nyo lang lagi. Sample may nakita kayong maganda, i-save nyo. Sample ito, combo yung tawag nito sa floor plan ay sa furnitures, combo. Ayan. Hanapin natin yung sofa or armchair. Ayan, ito. So, i-click nyo lang yung I. Ayan. From first, hindi ito naka-star. So, ilalagyan na lang natin ng star, add to favorites. Ayan. So, pag nilagay natin siya dito, ayan, pwede naman natin siya i-resize. I-scale. May ibang furnitures na hindi mo ma-scale. Yun ang medyo kahirapan sa ibang furnitures ng floor planner. Kaya kailangan maghanap ka na naman ng iba para ma-scale mo. Ayan. So, pag na-add mo na, yun, dun mo na lang hanapin. Ayan. So, sa naman, sa materials ng flooring, may rin siya, may favorites din siya. So, dito tayo sa flooring or sa materials. Kung wood, citizen oak. So, may favorites din siya. Ayan. Ayun, may mga star din siya. Kasi yung mga common lang yung nilalagay ko. Ito, like ito, gusto ko to. Lalagyan ko ng star. Tapos, pag nilik mo tong favorites na to, lalabas na lang siya. Ito, may mga star na ako. Sa tiles to galing, yung iba. Yan, sa tiles. Sa wallpaper, may gusto din akong isa doon. Lagi ko ginagamit. Ito, lalagay ko na lang. Kiklik ko na lang siya. Ayan. Sa stairs, ito customized lang yung stairs. Pero, yung ibang stairs, meron siyang free pub kung tawagin. Architecture, punta tayo sa architecture, staircases. Yan, ito meron siya. Straight, na may railings na. Yung iba kasing hanap ng client, hindi niya kayang gawin.
sa floor planner. Sample ito nakaliko, eh, wala naman sa floor planner na nakaliko masyado, like itong porma ng ganito. So lahat 'to, ano ko na lang, kinalculate ko na lang, inestimate ko. Makikita natin yung stairs dito sa structural. Ayan, place structural. Yung ginawa ko lang is stairs, yan, diretso lang. Yung stairs, yung structural at saka architecture, almost the same lang yung iba. Pero mas broad yung architectural. Yung architecture, yan. Kasi meron siyang heating, cooling, balconies, and rails, yan. Switches and sockets. Pag punta tayo sa structural, medyo normal lang siya. Yan. Tapos, ayun, yun lang yung matuturo ko muna sa ngayon. So, thank you.